Magandang gabi or good evening at ang topic natin ngayon sa ating Learn Ilocano ay good morning, good evening, good day, at yung isang alam nyo na, magandang gabi. So, start na tayo. Good morning or magandang umaga sa Tagalog sa Ilocano ay naimbag nga bigat. Naimbag nga bigat. At magandang tanghali or magandang araw ay naimbag nga aldaw. Naimbag nga aldaw. Naimbag nga aldaw. At good afternoon or magandang hapon ay naimbag nga malam. Naimbag nga malam. At huli, magandang gabi or good evening, naimbag nga rabii. Rabii, gabi. Magandang gabi, naimbag nga rabii. So, ayun ang ating quick Learn Ilocano video ngayong gabi. So, halimbawa, you wanna say, magandang gabi sa inyong lahat. You say, naimbag nga rabii kada kayo amin. Ibig niyang sabihin, magandang gabi sa inyong lahat. At kung halimbawa naman, gusto mo sabihin, magandang gabi sa'yo, naimbag nga rabii kan ka. Kan ka. Or ganun din, pag magandang tanghali sa'yo or magandang umaga sa'yo, naimbag nga aldaw kan ka. Or naimbag nga aldaw kada kayo amin. Okay. Ayun. So, tingnan nyo na lang siya sa baba at saan ba? I think it's right here. CC. At nandun din yung spellings niya. Okay. Bye-bye. Good night.